Wait lang! Wait lang! Uy! Dinadala ko rin. O sige, samahan kita. Yes, Madrid Nation! Nagbabalik ang inyong host again. This is Acessa Mangaliad. So, meron tayong bagong challenge, Madrid Nation. Ito ay tinatawag natin na Flip a Cup. So, meron tayong guest ngayong araw, Madrid Nation. Isa sa pinakabikating guest sa Madrid. So, ipakilala na natin sila. Your name is... Hi guys, my name is Silver. I'm dito. Hi guys, so I am Jackson. So I am the data science and PCO dito sa Pangasinan. So, round 1, go! 0 points, Mr. Jackson. 1 point, Mr. Silver. 1 point, Mr. 2 points. Oops! 6 points! Round 2, start na in 3, 2, 1, go! Oops, 1 point. 5 points, Silver. So, nagtawag pa ako? 5 points. 3 points! Kumalaban, 5 points! Ay! May isa pa! May isa pa! Walang tayo! Walang tayo! Walang tayo! Walang tayo! Walang tayo! Ulit! Ulit! 3, 2, 1, Go! 3, 2, 1, go! Oops! 1 point. Wala pa. Ako Rocky Jackson! 6 points. 3, 2, 1, go! 1 point, Silver. Oops! Hey! Wala na panalo si Ken Jackson. Palitan nyo na to guys! Wala na to! Walang sinabi. Napakahigpit ng labanan ng dalawang to, so... Di naman mahigpit eh. Ano eh? Kailangan yung basis. So, ang nanalo sa Flip a Cup Challenge ay si Mr. Silverio! At syempre, may punishment and then... Oh my God! Halo, home court pa, May partida. prize tayo. So, syempre, unahin muna natin yung natalo. So, yung punishment ni Mr. Jackson ay do your best ballet dance. Oh my God, hindi ako marunong Sasayaw sumayaw. Libutin mo naman yung ano. Yan. So, meron tayong punishment. Syempre, meron din tayong 30 seconds lang. right. So, spin the wheel din. Nakalagay dito load or cash yung mapapanalunan ng ating guest. Oh. Yun, oh. Ano yan? Thank you sa lahat. Thank you sa lahat. Yan ka siya. So, sa mga natuwa sa aking video ngayong araw, you can check my Facebook page, YouTube channel, and also my Instagram account. So, manatiling nakatutok again, this is Acessa Mangaliad. Maraming salamat po sa mga nanood. Thank you!